So what's up mga kasugak? So ngayon magra-ride tayo papuntang Aguilar ng mga kasugat. Suot na po natin yung navy lang, daming sasakyan dito. So ayun mga kasugak, yung mga kasama ko dumaan na ata sa kapila, tapos yung iba andun sa likod ng mga kasugak. Andito na tayo ngayon sa Mangaldan, Pangasinan mga kasugak. Punta tayong Aguilar. Hindi ako nakapag-intro kanina kasi maaga kami umalis mga kasugak, madilim pa. Ang ingay ng motor. So ayun, madilim pa kasi kanina kaya hindi ako nakapag-intro. Kaya ngayon na lang ako mag-intro ng mga kasugak. So ayun, samahan nyo ako sa rides ko today ng mga kasugak. Kung di ka pa pala nakakapag-subscribe, subscribe ka muna. Hit mo na din yung notification bell para maging updated ka ng mga kasugak. So ayun mga kasugak, ride na tayo. Mga kasugak, paumaga na mga kasugak. Kaya ngayon ako nag video kasi kanina madilim pa. Useless din lang, di nyo din lang kita. Kaya ayun, ngayon na lang tayo mag video. Nakaka 21 kilometers na tayo mga kasugak hanggang sa bahay. Takbong 20. Naantay ko kasi yung kasama ko sa likod. Wala pa naman sila. Tapos yung iba kong kasama baka nauna na. Shortcut. GG, mag-isa na naman. Nagkawatak-watak kasi kami kanina. Kaya ayun, shortcut. Plus pag nasiguro sila kaya shortcut na. Wala na. Yawa mga lodi, wala pa yung mga kasama namin. Wala pa yung apat pa lang kami dito. Yawa. Ayun, ang init na, wala pa sila. Apat pa lang kami dito mga lodi. Yan yung isa, yung dalawa mo, yung dalawa. Yes, ito mga lodi, kasama namin. Hindi ko kilala yung dalawa mga lods. Ito si Jusrel. Ligo daw kami doon. Tara mag chill ride sa Pinas. Hotdog. Wood Elementary School. Kalasaw mga lods. Wala pa yung apat. Wala pa yung apat. Yan yung dalawa. Tas yung isa nasa likod ko. Baliwalo kami ngayon. Pootek. Sila yung may alam ng daan. Tapos kami, wala, ito chill ride. Hindi namin alam. Kaya tamang kapa ng daan. They said, don't fall, don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done, you won't know what it's
Mga 10 kilometers na lang. ...40 kilometers na. Ayun, San Carlos. Israel. Ano ba? Pag ako nalabasan na ginaktas na ako. Baka muna daw pwede kayo. Nag-shortcut ka tayo. Dahil si tayo, sardeng tayo nga sardeng. Awan na ito yung ride. Nahati sa dalawa grupo. Umalis kami doon mga 4:30. So ayan na mga load. Hindi pa rin kami apat pa rin kami, tapos yung apat nandito din daw sa San Carlos, pero hindi namin alam kung saan dito. Town center na kami. San Carlos Town Center. Wait lang mga lodi. They say be me. Ganda ng view. Beneath the bed before you go to sleep. Keep on our shine. You surely get burned if you reach out and touch. My mind is a battle. I'm trying to hide it. Hiding these places inside, just stay quiet. Only the pain, your heart is bigger. Just start again. Won't see the light until the Ganda ng view mga lodi. Aaw dyan. Ganda dito sa personal. Grabe. Ang mga lodi. Ganda. Presto. Putik. Natunog pa naman yung bottom bracket ko. Sa ako yung aljan. Ako, mukhang majigigi. Mga lodi, ganda talaga.
Sidalan. Yun, sementeryo na naman. Yan na mga lodi, lapit na tayo. Grabe, vibration. Dito na kami sa Aguilar. Aguilar mga lodi. Check lang ang bike ko. Aguilar na mga lodi. Dito na kami. Na namin sila. Mga lodi. Stig. Mat. May ubat na. 17. May sama ata na eh. 16. Kinabayag yun na memorize sa barangay dato yan. Ne, agita na yung barangay na. Di kami penangan, bagsikita na nga kayon. So then, nang itagad daw. Balon mikat ko gimata kami. Nakabidyo ata. Skeptics kung pagi parla. Skeptics kung pagi parla. Shortcut tayo. Shortcut kami. Chichil ride kami, baka kumama da kung kunami. Tapos, nagpapatara kami lang 15. Ikaw? Di kon? So, dapat nakauna, oh. Oh, nagita. Dito na kami taga-trangko. Nalasbag nalaran nyo ba? Wow, niya yan. Hinaywe-highway me. Hindi ko pwede naglanikit eh. Ang pa shortcut. Nagbayag kami gururan. So, Ito may pagkitsuhan. Di ba, umahon tayo pa jay? okay. Umahon tayo pa ay. Ang bawal ka na. Bawal. Hindi na magbinji ko to. Bawal. Tagayin na ka pinay. Rizal Park, Manila, Konam. Tapos aja man vegan. Vegan, wal. Cellphone mo ay. Wala, nabasan. Pwede kayo, tanangan kayo. Si kami nga, ikaw. Vlog. Uy. Watch out. Watch out. Tat tayo pa ay. Ay, wala na eh. Kampanya ako. Bawal ka na umahon. Naiwan niya ito. Ang bawal daw umahon dito mga lodi. Kaya hanggang dito lang kami sa bayan. Aguilar mga lods. Kasama ko. Nakikita niya si kami. Mga lodi. Dito na kami. Kaya Hello vlog, welcome to Anli Ahon. Anli Ahon. May simbahan. Simbahan. Hi vlog ko lang. Mga lodi. Tara na, umupo. Ang init, putik na una pa sila dito. So ayun no mga lodi. Wait lang, ingay. So yan na mga lodi, sarado yung sadang katutubo. Kaya uwi na tayo. So dito ko natatapusin tong vlog na to. Kung di ka pa nakasubscribe idol, subscribe ka na. Hit mo na din yung notification bell para maging updated ka ng mga idol. Like mo na din to, ma-appreciate ko yun mga lodi, mga kasugak. Share mo na din to sa kaibigan mong nagbabike din para mas dumami pa tayo. At pag umabot na tayo ng 1K subscriber mga kasugak, magpapag-giveaway tayo
No, mga kasugak, kaya subscribe mo na yun, no, mga kasugak. So ayun, uwi na tayo mga kasugak. Muna na yung mga kasama ko. Habol muna ako. Okay, peace!